Hello guys. Manguha ko kuan guys kanang bayabas. Woo! Lawas tuklo. Lawas humok. Lugahit. Tuklo mo niyo. Kakak. Kiso walang bunga. Oh, meron pala. Maliit lang. Buyas kahoy guys oh. Oh, dito guys, pagbaling audit guys. Tumba guys. Gamay kayo. Mo ko diri guys. Siyot-siyot ang kagyanan guys. Guys, walang bunga ditong bayabas guys. Patong bayabas guys. Meron guys. At malalaki guys. Kunin natin guys. Bunga niya guys ha. Kukunin natin guys. Kuha pa kung dalawang bunga guys, tatlo lahat guys. Hanap pa tayo guys, hanap pa tayo ng bunga bayabas. Tatlo lang nakuha ko. Ito tayo sa kabila. Hanap pa tayo dito. Maraming ditong bunga bayabas guys. Marami po guys. Punta tayo sa kabila tayo guys. Punta tayo sa kabila. Marami mga bayabas dito guys. Marami pang tanim dito guys. Ipakita ko sa inyo lahat. So, up. 5 punuan to guys. Walang bunga guys. Parang may kumukuha na dito guys.
na rito guys. Suot guys. Army ni guys. Army sapa guys. Pangit na bunga guys. Laya na siya guys. Laya. May pakwan dito guys. Maliliit. Bayabas guys. Wow. Hinog. Lamig kayo. Lamig kayo guys. Pupuntahan pa natin sa baba guys. Parang may bayabas pa dito guys. Nakuha kong bayabas guys. Kinakain ko ng isa guys. Ito guys oh. Kinakain ko na guys. Nagugutom ako guys. Punta pa tayo sa kabila guys. Baba, may punuan pa ng bayabas guys. Army dere guys. Ito guys. Pang-apat ko pong nakuha guys. Hanap pa tayo ng iba guys. May ditong aroma guys. Baka matusok tayo dito sa aroma. Guys ito lang nakuha ko guys, bayabas guys. Tatlo lang natira guys, kinakain kong isa guys. Maraming langgam dito guys. Kinakagat na ako guys eh. Apat ang piraso nakuha kong bayabas guys. Mga bata guys. Nakarating na ako dito guys. Nahirapan ako guys.